guys, gabi na. At ngayon, bago ako matulog guys, maglilinis muna ako ng aking mukha. At dahil sa aking mga pigmentation guys, actually, hindi talaga ako mahilig guys na ganito tuwing gabi kasi tamad na ako, lalo na pagpagod ako. Pero ngayon, gagawin ko siya dahil advice ng doktor ko na every night dapat mag-moisturize ako ng face. Pero yun naman talaga ang tama. Ngayon is maglilinis na ako ng face ko guys. Naghilamos na ako kanina. Ginamit ko lang guys is yung toner ng glutathione na toner. Yan yung gamit ko ngayon guys. Naghilamos na ako kanina guys. Tapos ano lang ako guys, maglalagay lang ako ng ano sa mukha ko din. Matulog na ako. Ako talaga guys, yung pinakamatamad talaga na maglinis sa mukha tuwing gabi. Yung paghilamos sa moisturizer, tama na yan sa akin tuwing gabi. Pero yung talagang yung maraming ina-apply, tamad talaga ako, lalo na pagpagod ako guys. Kaso nga lang, kailangan kong gawin ngayon. Pero hindi ko inano sa inyo guys, sana gawin nyo kagaya ng ginawa ko, pero hindi. Kasi based sa doktor, sa mga dermatologist na nakakausap ko, kailangan ko talagang gawin yun every night. Yan. And dahil sa aking pigmentation sa aking face, hindi naman ako maglalagay na sa marami pa guys sa gabi. Napakasimple lang naman yung ginagawa ko. Kasi, yun na nga, tamad ako guys na maglagay ng kung ano-ano pa sa mukha. Yung gagamitin ko palang moisturizer sa mukha ko ngayon guys is yung yung Nivea. Ito guys, Nivea na moisturizer. Malapit na maubos yung Nivea ko guys. Paiba-iba yung moisturizer na ginagamit ko sa mukha ko. Ngayon ito lang muna gagamitin ko para maubos na siya. Kunti na lang guys natitira. Matagal ko na to siyang ginagamit. Yun nga. Wala akong permanente guys kung ano yung talagang ginagamit ko sa face ko. Basta kung ano lang meron, yun ang ginagamit ko. And grabe yung pigmentation sa liig ko guys. Talagang siya. Yan, klarong-klaro talaga siya, oh. Yan, makaklaro nyo. Sana mawala pa tong pigmentation sa liig ko. Then, maglagay lang ako guys ng serum. Yung gamit ko yung Lux Organic na Miracle Repair. Nakalagay dito guys, 1 drop Miracle Repair lang with niacinamide 2%, then vitamin A licorice extract. Ayan, made in Korea. Ito, nakita ko to guys dun sa kay Ann Clothes. Tingnan natin guys kung i-pick to ba to sa akin. What? Sabi kasi is 1 drop lang. Kunti lang naman yung ilalagay nyo guys. Then, i-massage nyo lang maigi. Gamit yung inyong finger. Tingnan natin. Actually guys, ilang gabi ko na itong ginagamit yung Lux Organic na to. Kasi yung serum na dati ginagamit ko, yung kay Doktor, sensitive ba yun na serum yung gamit ko? Ngayon, nakita ko kasi yung kay Ann Clothes. Gusto ko siyang ma-try na gamitin. Nabubura yung kilay ko guys. So, wala talaga akong kilay. Ngayon, nagtatanong kasi ako dun sa mga
Yung magkikilay tattoo ba guys? Yun pala, magkikilay tattoo, hindi pala pwede yung keloidal. Ngayon, keloidal kasi ako, kaya hindi pwede ako magpapatato sa aking kilay. Tiis ganda ang peg, tiis ganda ang ate, wala yung ano guys, wala kakilay-kilay. Yan talaga yung kilay ko, as in walang kilay. Tapos guys, maglagay ako na, naglalagay, pagkatapos gamitin tong lax guys, yung pinaka, ano ko, itong mask talaga. Nagagamit ako ng mask every once a week lang naman. Ito yung parang pampatulog ko na siya. At ayon sa mask is ililive nyo lang sa mukha nyo. Teka lang, puputol tayo ng gunting. Ayan, yung mask gamitin ko is from Watson's Love My Glow. Cucumber mask, refreshing and moisturizing. Then, with paraben free to siya guys. Nabili ko to siya sa Watson's, nakalagay is 3 for 100, parang ganon, 3 for 100. First time ko siyang gamitin at gusto kong ma-try ang itsura nitong mask na to kasi parang kakaiba siya sa mga mask na ginagamit ko. Ayan. Kadalasan yung mga mask na ginagamit ko guys, hindi ganito. Ayan, makikita nyo. Yung mask na to, mayroon siyang parang plastic. Ayan. Yan siya, may plastic na yan. Tapos yun, tutuklapin ko yan, plastic na yan. Tutuklapin ba? Paano ba? Ito ang instruction nito. Wait. Hindi ko alam siya kung paano siya gagamitin guys kasi meron siyang plastic. Tinanggal ko yung plastic. Wala naman kasing instruction kung tatanggalin siya pero hindi ko alam. Mostly kasi sa face mask na ginagamit ko is ganito lang. Kung alam nyo kung paano gamitin ko itong klaseng face mask na to na may plastic, ganito, please comment down below na lang guys kasi hindi ko alam kung paano gamitin to. Hindi kasi nakalagay dito sa instruction na tanggalin yung plastic na yun pero ako tinanggal ko kasi parang alibadbaran ko na guys na maglagay ng ganon. Parang mas gusto ko na ito lang mismo yung ilagay. Ay, iwan ko kasi kung ano ba talaga yung pag ano nito, pag apply nito. Kasi hindi ko pa nga siya na-try. Kaya kung alam nyo guys paano to ilagay, mag-comment naman kayo below. Para sa next na paggamit ko, magagawa ko na ng tama. Kasi ang mga face mask na binibili ko guys, hindi siya ganito. Wala siyang plastic. Ayan. Maganda siya na face mask kasi marami siyang yung residue. Hindi siya kagaya sa mga face mask na nagamit ko na wala masyadong residue. Ito meron madami. Pati yung liig ko guys, makikita nyo. Basa pati yung liig ko. Tapos, yung sobra, lagay na lang natin sa katawan para hindi masasayang, guys. Yan. Grabe, guys. Ang stressful lang lola nyo. Back to skincare na naman tayo kasi dahil sa hindi ako mahilig na skincare, kailangan natin palang gawin talaga ito. Lalo na pag nakakaedad na tayo. Yan. Sabi kasi is massage the residue on your face. Ayan, massage ng massage guys kasi maganda siya sa pakiramdam. Saka nakikita ko na yung mga kulubot ko sa aking mukha. Ayun. Grabe yung residue niya guys. Oh, grabe. Dami. Hindi siya kagaya dun sa ibang mask na nagagamit ko na hindi siya masyadong residue. Ito mayroon sobrang dami. Kumababa na siya sa aking face dahil sa sobrang dami ng residue pero it's okay. Maganda siya na ganito. Yung kilay ko natakpan. Dapat pala ganon.
Ha? Hayaan ko na lang siya guys hanggang mamaya mga 15 minutes. Then, yung iba na nandito sa lagayan niya guys, ilagay ko sa aking kamay. Para di masayang yung residue niya. Ito lang guys yung skincare na ginagawa ko ngayon. As advised my dermatologist is kailangan ko mag-take ng time para pag-care ng skin ko. Ayan. Yan lang guys. Yung aking skincare. Then, hayaan ko na lang siya ng hanggang 15 minutes or 20 minutes. Then, that's it for tonight. Thank you for watching guys. Good night. Bye.